Oh no! Saglit lang, sir. Tabi niyo muna, sir. Saan punta niyo, sir? Magdi-deliver lang po ako, lugaw. Bawal, sir. Bawal. Ah, bawal po ba? Bakit po bawal? Tabi niyo muna, sir. Explain sa'yo ni ma'am. Lugaw lang po. Magdi-deliver po ako. Sa Grab po ako, ma'am. Sa Grab. Bawal na po ang tambay, sir. Magdi-deliver lang po ako. Naiintindihan niyo ba? Ay, kahit na, bawal nga po, sir. Hindi po ako tatambay, ma'am. Magdi-deliver po ako, ma'am. Kasi hanggat bukas kayo, may taong lalabas. Kasi may nagdi-deliver eh. So, nonsense pa din. Okay, sige. Videohan mo pa ako. Videohan mo pa ako. Oo. Pwede bang picturean ko na lang po, ma'am? Papaintindi ko sa'yo, ha? Ito, basa. 6 p.m. hanggang 5 a.m. Curfew na po natin yan. Okay? Naiintindihan nyo po? Sumusunod lang din po kami, ma'am. Curfew na po natin. Ibig sabihin, bawal na pong lumabas sa ganyang oras. Okay, sir? Ma'am, sumusunod lang naman po kami, ma'am, sa rules. Yung lugaw nyo po, eto papaintindi ko ulit basa. Hindi po essential yan. Hindi po essential yan. Yan. So yung lugaw po ay hindi natin kailangan yan. Kaya nating mabuhay ng walang lugaw. Okay, sir? Pagkain po yan, ma'am. Oo nga po, ma'am. Pagkain pa rin po yan, ma'am. Essential pa rin po yan, ma'am. Ay, kahit na. Hindi pa rin essential yan. Hindi. Pag sinabi kong hindi. Naiintindihan niyo ba? Ha? Naiintindihan niyo, sir? Hindi po essential yan. Ano pong gagawin ko dito, ma'am? May hanap buhay din po ako, ma'am. May pamilya din po akong binubuhay, ma'am. Mag-deliver kayo sa akin ng tapsilog. Yung may kanin. Essential yon. Gamitin nyo rin to, ha? Minsan, ha? Oh my God! Wow! A few moments later. Kailan pa kaya hindi naging pagkain yung lugaw? Kailan pa kaya hindi naging essential ang lugaw na to? Para naman siyang galing sa ibang planeta. Kaya hindi naging essential yung lugaw? Talaga sila eh. Puro sila ganyan. Kitang mo naghahanap buhay din yung tao. Benay. Master. Ano kayang pinagmumungin mo? Hindi ako nakapag-deliver. Hindi ka nakapag-deliver? Ay, aba. Paano ba naman kasi, Master? Sabi daw kasi hindi daw essential yung lugaw, hindi ako pinapasok sa checkpoint. Ay, aba, matindi pala. Dapat pinakain mo na lang sa kanila. Naghahanap buhay yung tao Ano nga, Master Napakatitindi. Sabihin mo kamo sa susunod, pag-aralan nila yung ini-implement nila. Ha? Oo nga, tama yan, Master. Ay, buti na lang talaga hindi ako kasama down. Ay, kung hindi, dalawa tayong uuwing luhaan.